Lagyan pa natin ng konting rock salt, no? Para lumabas ang kataas. Hello! Hello, hello, hello! Kumusta po kayong lahat? Ako po si RG ng Astig Vegan. Echo, echo, echo to everywhere in the world. Marami pong salamat for watching, for tuning in. Nandito po tayo para matuto ng papaano magluto ng plant-based Pinoy dishes. Okay din naman ang ating lulutuin at yan ay none other than Pancit Palabok. Ito yung favorite ko nung bata pa ako as merienda. Pero pwede rin pang-party. First things first, Pancit Palabok is a noodle dish. So, kailangan ibabad ninyo sa planggana or basin or mixing bowl. In my case, napakalaking mixing bowl. But don't worry, hindi pa yon. Magluluto pa tayo ng noodles yan. Yung gusto mo lang siya ng palambutin ng konti. If you are using bihon, parang sinabi mo RG, no? Wala na akong time mababasa, kabili na ako ng bihon ko. Then you can also use your bihon. Actually, yun naman talaga yung nakalakihan ko. So, you can use it, babad mo. The nice thing about the bihon, madali na siya madurog pero madali siyang maluto. So, kahit na ibabad mo lang, i-konting blanch, tapos na. So, yun yung benefit lang na, yung pros and cons. So, let's turn this on. Ay, diba? Nag-ano na siya. Yung ating pan, I am gonna put on oil. Ating paboritong meat alternative, and that is Tokua, and that's because mura lang siya, accessible, and very Pinoy pa rin naman. Ayan. Kahit masabihin mong crumples, pwede rin. Although, if you are having a hard time, you can also cut them into cubes, basta no bigger than cubes or dice. No? Lutuin na natin ang ito po ang ating mga garnishes, green onions. Ihanda ninyo yan. Ang ating garnish ulit, fried garlic. And then, kalamansi. Or, so yun yung mga, at ito pa, of course, vegan chicharon. Believe it or not, sa US, sa Pilipinas, meron naman po talagang vegan na chicharon. More like chips siya, pero nakalagay plant-based vegan, no pork chicharon. Just make sure to check the ingredients label. Baka naman talagang meron pa rin mga milk. Ayan. So, and yun yung ating mga toppings. So now, bago pa masunog, no? This is what we are aiming for. Ayan. Nice and crispy. And then we will cook naman the other half of the tofu. Pero yun naman ay sandali na lang kasi I really want that kind of soft boiled egg whites texture. Ito naman. Ano lang yan? Konti na lang yan. Mga 2 to 3 minutes. And then yung ating black pepper dito. Actually pa nga kahit durug-durugin nyo pa eh. Maganda talaga yung mas karambol pa. So this is the perfect excuse for having crumbly tofu. Usually, you don't want your tofu to be broken apart, na madurug-durug agad. But in this case, mas maganda yun. Kasi nga, you want crumbled egg whites. Nakaso ng apoy, tapos pisul-pisulin. Okay. Nag-gets nyo na, no? Just at the back of your ladle, pisulin lang po. Push it down. Okay? Lagyan na rin natin ng sibuyas. Can be sa book nakalagay yellow. Kataon nga lang, nagkaroon ng shortage ng yellow onion sa Pilipinas. So, let's use red. It's completely fine. dalawang medium, kasi ano to, siguro mga 1.5 cups to 2 cups ng sibuyas na chinap. Lagyan pa natin ng konting rock salt, no? Para lumabas ang katas. So, in culinary terms, sweating ang tawag daan. Hindi magandang pakinggan, pero pagbigyan. Lagyan na natin. Ayan. Ayun. Pwedeng hinaan na ng apoy because ayaw nyo naman masunog yung inyong sibuyas. This is what you call saute or gisa. Okay. Ngayong napapansin niyo na slightly translucent na ang ating sibuyas, paano nyo nalaman? Nawawala na yung pagka-vibrant color ng inyong red or purple onions. Tapos mukha na siyang tender, no? Parang lumalambot-lambot na siya. Lagyan nyo na yung inyong carrots. Ito po ay mga isang medium carrot. So it doesn't have to be precise kung ilang cups, but basically mga 1 to 1.5 cups yan. Na-cut into matchsticks. Ito po ay ang version ng aking nanay. This is my mom's version. And with her version, it always has the veggies of carrots and green beans. Napapansin ko kasi sa ibang mga Pancit Palabok, wala silang gulay eh. So, this is not something that I invented because it's vegan. This is really my mom's, even though the meat version, this is really my mom's version na meron talagang gulay. Masarap pa rin konting yung pagka-tawag na firmness pero hindi hilaw. So, how to achieve that is just to keep mixing it. Tapos, mga ilang minuto lang, tapos na dapat. Hindi na masyadong lutuin na iga yung carrots. So, we will add now our green onions or vitruellas na hiniwa sa bayas. So, tinatawag na bayas cut, no? So, may pagka-bias talaga siya. Ano, may pagka-fake news ang kanyang, ano, bias. Ayan. So, ibig sabihin, pahilis or diagonally. Ayan, diagonally siya. And this is like sa vitruellas, ganyan yung halo din yung iwa din. Ang ganda na ng tignan, di ba? Very festive and very colorful. Talagang mag-perfect for party. The more that you salt throughout, a little bit throughout, the less salty it will be. Kumpara kung sa huli nyo nilalagay, wala kayo nilalagay as in hanggang sa huli, wag po. Dahil mas lalo kayong mahihirapan because the salt is there to release the natural juices of what you're cooking, not just to make it saltier. So, kapag all throughout, pakonti-konti, throughout the cooking, mas masarap siya. Okay, and dyan, yun lang naman ang inyong sangkap sa main ingredients. Ang magpapalinamnam po nito ay ang ating sauce. So, we have here 4 cups, no? 4, may nalagyan ng garlic. 4 cups ng tubig. Ayan, 4 cup of tubig right here. And then, we will add ang tinatawag na potato starch. Lagyan na rin natin 1 tablespoon ng achuete powder. Ready na ba kayo to be introduced to maybe, you know, something you've never heard of? Ito ay tinatawag ay kalanamak. Kalaku. Ito, kalanamak. May label talaga para makita ninyo. Kalanamak. And that is a borrowed ingredients, no? Vegans use it to sort of a hack to replace eggy flavor. Pag inamoy nyo ito, lasang hard-boiled, amoy hard-boiled eggs. At another introduction. Ready na ba kayo? Tada! Mushroom broth powder. Ayan po, close up natin. Ito po ay available din sa vegan grocery stores, even sa online. Sa online na lang para ano, convenient sa inyo, no? Okay, last vegan staple that you may not have heard of. This is optional. This is what you call vegan patis. Vegan fish sauce. May ganon na walang fish. Fishless patis. If you want this I kind of want this a little thinner pa. So I'm just gonna add just maybe like 2 tablespoons of water. Ayan. Ayan. Kakasya naman yun, no? Tapos, tikman natin. Tapos, saka i-adjust kung ano pa kulang. Okay. And then, lagyan na natin ng sauce. And reserve some sauce, no? For toppings. Ito ay parang ano lang. Ganyan. O, oh, yan. Haluin yung ganito. Para lang magkalasa yung noodles na ito. So, lagyan pa natin. Ito yung tinuro sa akin ng nanay ko eh. Tapos, saka natin lagyan pa ng toppings later. This is not what do you call this? This is not the end, no? Kailangan lagyan ng maraming green onions ibabaw. Ayan po. Very, very festive ang ating vegan plant-based palabok. Yan. So, this is good for many servings. Kita nyo naman, konti lang nilagay kong noodles. Ang dami ng nag-yield. So, this is, you can be even more, have more fun with the toppings, no? The more festive, the better.